magandang hapon mga idol. Namin sa ito ang aming ginagawa. Magkakamada ng biniak na nyug para kami kukuprain mamaya pagkatapos gagatungan namin. Yan. Maraming salamat mga idol sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga nakasubscribe, hindi pa, sa mga nag-like and share po sa aking video. Maraming salamat mga idol. God bless you po sa lahat ng mga nag-like. Ayan po yung iba po mga ginagawa. Binibiyak po yung aking anak. Ayan po. Ito po ang ginagawa namin dito sa Kudugo. Ito po yung aming nyugan dito sa bayan ng Lidmanan, Barangay Sigamot. Ito po yung aming pagkatapos po sa Palayan. Ito naman sa nyugan ng ating pinagkakabalahan. Yan po, nakarotik lang po tayo sa hanap buhay sa bukid. Ito po ang magagawa pa kami ito yung tawag dyan is ano tawag doon sa rapid, kumbaga sa ano, para hindi po siya masusunog mga idol kasi marami siya. Ganyan po ang paggagawa niyan mga idol. Kailangan po nakapokus, hindi siya nakataob, nakatagid lang siya kasi pag nakataob siya sunog siya kagad. Ito po ang ginagawa namin dito. Nakalak po siya, nakalak. Diba? Para po hindi siya sunog. Kailangan mo lang pag-diskarte ng idol sa bago pura. Ganyan po mga idol ang diskarte na ano. Malamang po siya. Kahit isang lito. Kasi dito mga loads. Kasi nakaganyan siya. Hindi po siya masusunog. Luto pero hindi sunog. Hindi po kagandaan sa ganitong kamada ng pagkukupra. Yan po mga idol. Ganyan po siya para hindi siya nasusunog. Mga pangilalim po yan, sa lalim lang po yan mga idol. So yan po para po hindi siya nasusunog kasi po yung baba yung aming kuprahan. Kailangan po lahat ulo muna. Pag ilalim yung ulo, yan po mga idol. Kailangan magpatong kasi pag nakapatong siya hindi siya maluto. Alternate lang po mga loads. Kala ko natin para hindi siya tumba. Tapos ito naman po sa taas, ganun pa rin po siya pero hindi na siya masyadong ano. Kailangan medyo maluwag-luwag na po siya kasi dalawang patong na siya mga idol. Ganun po yan.